Hello mga idol, andito naman po tayo ulit sa ating kaibigan na dealer. Yan po ang Guanson. At dito po, papakita ko sa inyo yung ating special feature for today. Unboxing po ng isa sa pinaka-iconic na big bikes ng Yamaha. Well, ito po ang Yamaha RevZone. Kauna-unahan po sa Dagupan City at sa Region 1. Ito po, nandito na yung mga deliveries ng kanilang mga big bikes. At meron po tayong exclusive vlog or video nitong kanilang unboxing po nitong napakastig at napakaangas na MT series nila. Yan po ang MT-09 Hyper Naked Sports bike po mga idol, Dark Side of Japan. At ito po ang kanilang MT-09 series. Napakaganda at napakastig. Ang kulay po niyan ay Storm Blue. Kita naman po niyo yung kanyang design, next generation style na po yan. Kita niyo yung mukha niya, parang cyborg mga idols. Napakaangas po. At syempre pagdating po sa quality at riding performance, talagang hindi papahuli ang Yamaha itong MT series nila. Kilalang kilala po to, very iconic sa buong mundo. Talagang marami po ang bumibili nitong motor na to. Syempre dito po sa Pangasinan meron na rin pong available na ganitong klase ng mga motor dito sa Yamaha RevZone Dagupan City. At kung kayo po ay nakatira sa Region 1 area, pwede po kayong bumisita rito at tingnan itong mga astig at maangas na motor ng Yamaha. Ayan mga idols, i-unbox po itong bagong MT-09 na to. Ang color po niya ay Storm Blue at meron po tayong stocks dito ngayon sa Yamaha RevZone. Hindi lang po itong color version na yan, meron din po yung isa pa, yung pong Tech Black. Siyempre, ang presyo po nito ay 629,000 pesos. Cash price po yan. Of course, kung gusto niyo pong bumili ng installment, pwede rin po rito sa Yamaha RevZone Dagupan City. Napakarami pong magagandang design at styling ang ginawa ng Yamaha dito. Talaga naman po, kaya po talagang marami po nagkakagusto rito. Again, yung kanilang brakes, yan po ay talagang dual brakes po yung nasa harapan at sa lingkod po ay single brake system po. So, of course, hydraulic po yan. At yung mga design niya, styling niya, no? Nakita niyo yung air cool niya sa harapan, napakaganda. Meron din siyang very lightweight na frame. Diamond frame po yan. Aluminum po yan, die-cast aluminum frame. Napakagaan, ultralight po para sa mas magandang agility nitong motor na to at performance. Well, yung kanyang exhaust muffler system nasa baba po, nasa baba ng kanyang underbelly po yan. At syempre, pagdating sa torque at exhaust note niyan, napakaangas din po ng tunog niyan. At syempre, napakasubok na po nitong kanilang engine na nilagay dito sa MT-09 series na to. Ang Dark Side of Japan Master of Torque MT-09 mga idols, talaga naman po napakastig ng engine po niyan. Ang displacement 889cc plus yan po ay Euro 5 compliant na, bagong engine po ito. Siyempre pag sinabi mong Euro 5 compliant, yan po environment friendly na po. So ganyan po kaastig at kaangas ang ka-high-tech din po itong ating MT-09 na to. Siyempre sabi ko nga sa inyo, ang presyo niyan 629,000 pesos. At ang color po na nakikita nyo ngayon ay Storm Blue. Para sa akin, itong Storm Blue, napakastig, no? Medyo agaw pansin po talaga yan sa kalsada. At meron din po sila tong isa pang kulay, Tech Black naman po. At yan po, in-unbox din natin ang kaibigan na dealer ng Guanson. At talagang napakastig din tong black. Sa akin, mas gugustuhin ko tong black kasi talagang formahan, astig na astig po ito. Yan po, ang color niya ay Tech Black. Again, ang cash price po niyan, 629,000 pesos. Sa mga idols natin na interesadong bumili nito, you can PM me at my FB page, Boyet Salabaria. Of course, huwag niyo pong kalimutang i-like at follow ang ating FB page. Or kung gusto niyo bumisita dito sa store nila, Yamaha RevZone, Dagupan City. Located po yan sa Lucao District, mga idols. Punta na po kayo dyan at bisitahin niyo po ito. Itong ating MT-09, meron siyang sports naked handlebar para sa mas magandang riding position. Talaga naman po, pag long ride, talagang napakaganda nito. Wala kayong magiging hirap, kumbaga hindi stress-free para sa mga riders. Again, yung kanyang telescopic fork na upside down fork, yan po ay adjustable at yan ay may sukat na 41 mm. So pwede nyo pong i-adjust yung kanyang front telescopic fork na yan.
Kita naman nyo po kung gaano kaangas po nakalagay ng mga parts dyan. Siyempre, pag sinabi mong Yamaha, talagang quality po. Yan po, napakastig, no? Fully adjustable telescopic fork para po sa harapang suspension. Of course, yung kanyang harapan na braking system, yan po ay hydraulic disc brake. Ang sukat yan 295 mm. At yan po ay dual. Dalawa po yan, harap at yan pong harapan niya. Kaya talagang pagdating sa stopping power ay wala kayong masasabi dito. Talagang quality po talaga ang kanyang braking system dito. Safe na safe po tayo mga idols. Of course, MT-09 napakabilis niyan, ano? Talagang kailangan mo rin ng quality braking system diyan. Yang kanyang signal indicator, very compact design, full LED na po yan. Of course, sa gabi kitang-kita kayo diyan, very bright po yung color niyan. At siyempre, kasama na rin po yung kanyang headlight at yung kanyang taillight. Fully LED na po yan. Kaya kita nyo yung kanyang susi, yung kanyang ignition key, at yan po ay may lock din yung kanyang shutter. Makita nyo yung susian niya, nandyan lang po. At sigurado ako na safe na rin po ang inyong motor dyan. Yan po idols, ang ating MT-09. Napaka-astig po talaga nitong motor na to. Para sa akin napaka-forma, no? Sa mga maskulados natin dyan, mga idols natin, bagay na bagay po sa inyo to. Kita nyo yung tangke niya, ang laki, no? Very muscular po yung design niya. Capacity niyan, 14 liters po yung capacity ng fuel niyan. At yung kanyang consumption, 5.5 liter in 100 km. Matipid na rin po sa gasolina, no? 5.5 km per 100 km. Yun po yung kanyang fuel consumption, mga idols. At syempre, yung kanyang TFT display, no? Yung kanyang instrument panel, hindi rin pauhuli talaga, napakaganda rin. Full color po yan na 3.5 inch yung kanyang sukat. At syempre, in features niyan, yung bar type tachometer na talagang nag-change po yung kanyang shade niyan. Depende po sa klima, kung mainit, medyo madilim. And of course, andyan na rin po lahat ng mga information na gusto nyo makita. Fuel display, average mileage nyo dyan, at yung mga gear shift indicator nyo. Syempre, yung mga switches niyan talagang quality rin po. Electric starter lang po ito, wala po itong kickstart. At yung kanyang ang salamin, no? Ang ganda rin ng itsura, no? Parang panalong-panalo din talaga. So yan po mga idols, meron po tayong 6-axis IMU sensitive rider edge. Ibig sabihin may mga rider edge po ito na pwede nyo pong i-switch or kanyang mga button dyan. Meron po silang talagang kapareho ng YZF R1 po yan na mga features. Siyempre, andyan yung mga high-tech rider edge po na pwede na natin maasahan. Gaya na po ng traction control system, meron po TCS to, slide control system or SCS, at meron din po siyang lip control system or LIF, at yung kanyang brake control system. Yan po yung mga electronic na best in class po para sa motor na to na MT-09. Ganyan po kaganda itong mga rider edge na pwede na po nating i-activate at gamitin para sa motor na to, para mas maganda po yung ating riding performance at syempre mas ma-enjoy po natin yung mga ride natin, especially long ride po mga idols. Yan po, MT-09, 629,000 pesos. Kita naman yung kanyang rear disc brake, panalo rin po talaga. At syempre yung kanyang very lightweight aluminum swing arm. Yan po mga idols. Yung kanyang mga apakan dyan, mga footrest, quality alloy din talagang aluminum, no? Talagang napakaganda, no? Astig talaga. Very lightweight yung kanyang die-cast frame. Yung kanyang diamond frame po yan, yung tawag sa kanyang frame dyan. At itong kanyang underbelly na exhaust. Pwede nyo rin pong bilan yan ng aftermarket na mga muffler system. Kung gusto nyo medyo maingay po yung tunog niyo at mas takaw pansin sa kalsada, so of course, pwede nyo bumibilan yan ng bagong ganyan. Again, yung kanyang engine po yan, bagong CP3 engine from Yamaha, 889cc, liquid cool po yan, 3-cylinder, at of course, kagandahan po niyan, meron din siyang 4-stroke, 4 valves, double overhead cam. Yan po ay pwede nyong i-start by electric, 6-speed. Yan po ay may quick shifter po na talagang napakastig. At kung gusto nyo malaman yung maximum power niyan, 119 HP at 93 naman ang kanyang maximum torque mga idols. MT-09, napakaangas po talaga mga idols. Kung gusto nyo bumili niyan, i-recommend ko po sa inyo itong ating kaibigan na dealer, ang Guanson. Pwede rin po kayo bumili even kahit nasa ibang lugar kayo, kahit wala kayo rito sa Region 1. Pwede po nating ipa-deliver sa inyo itong motor na to kung gusto nyo cash, di ba?
pwede nyo pong bilhin yan. Of course, inquire lang po kayo at sigurado ako na makakakuha kayo niyan. Kung gusto niyo po itong color black or ang tawag nila dyan ay tech black color, napakaangas po ng kanyang kulay, no? Partneran mo ito ng magandang jacket at helmet, sigurado ako ang gwapo mo mga idols. Yan po, ang Yamaha MT-09, talagang style, napakastig. Yung kanyang mukha, no, parang ano talaga cyborg, no? May lateral LED yan, yung pababa na yan, no? Talagang ang angas din yan, lalo na pag nakailaw yan. At bifunctional na headlight. Yan po mga idols, ang ganda. Astig. Para sa akin, kung ako man may pera, ay sigurado mapapabili ako nitong bagong MT-09 na to. Of course, marami silang MT series dito. Hindi lang yung 9 series nila. Meron din silang MT-07. Of course, meron din silang yung MT-10, yung 1000cc. At pwede po kayo mamili ng anong gusto nyong kulay dyan mga idols. Yan, makita nyo yung kanyang special features and benefits nitong character at ganda ng performance ng power nito at syempre torque. So itong bagong-bago, meron siyang 6% more power and torque na ginawa ang Yamaha dyan. At syempre, meron din siyang stable downshift. At syempre yung kanyang rider aids, napakadami, no? May traction control, merong slide control system, meron din kayong lip control system, at yung kanyang brake control system or yung kanyang ABS, parang ABS style. Ganyan po kaganda at kastig itong ating bagong MT-09. Very outstanding yung agility niya. Of course, pagdating sa torque system, napakaangas po nito, napakalakas. Yan po idols ang ating motor na sabi ko sa inyo, panalong-panalo po talaga. Again, Boyet Salabarria po, kung gusto niyo pong makabili nito, pwede niyo po akong i-PM sa ating FB page. Boyet Salabarria po, i-follow niyo po yan at i-like. At siyempre, pwede ko niyong mag-send ng message dyan. Baka makatulong po ako sa inyo. Kung gusto niyo pong bumili ng mga Yamaha big bikes, hindi lang po itong MT-09 series or Dark Side motorcycle nila. Pwede rin po yung iba pa, gaya po ng ating naunang video, yung T-Max. May tatlong klase po silang color dyan, yung Tech Max, at yung iba pang color na Icon Gray at Black. Of course, marami pa po silang mga big bikes from Yamaha. Gagawan din po natin ng mga vlogs yan. Abangan nyo po mga idols. Visit nyo po itong store ng RevZone by Guanzon dito sa Region 1 at pwede nyo pong i-visit ang ating FB page mga idol. Boyet Salabarria po at maraming salamat po sa inyo mga idol, sa inyong suporta. Lagi nyo pong antabayanan ng ating next video upload mga idol. Thank you.